Papakalin na lang naman dito. Ito na, ate may ito na. Ay, tatay! Ako po mo delivery eh. Speaker. Kung ano ni, may na po nagpa-deliver ay mo ang speaker. Braulio, nalda. O, kuhay mo yung hangaran. Balikuan na lang tayo, may napahiyabalan siya 3,500. After ko naman pagpa-receivehan ko, naara na lang tayo. Kulang ang payment ng 3,500. Kaya naman wala sa Manila. Kuwantay kayo. Na-traffic atong biyahe. Yung tabuk pa nga. Saka isipang na-traffic na rin kuwan. Makuri pagtabuk bigang hapuan. Norte. Adi nga di tato yung sarap yan. Kapakungan na lang namon. Doon lang muna. Biling, kuwan na. Ay! Adita, ipakuha na lang kung Open ito. Where's the umbrella? Baka ma-open. Wait lang. Adita, tay. Happy birthday, tatay! Happy birthday! Tatay, happy birthday! Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday pala yung tatay! Tatay! Yay! Happy birthday! Tatay, may idea ka ba kung di kang kakainin yung pa-birthday surprise para hain mo? Sino man nagpa-deliver niya surprise para hain mo, tatay? Nagpang ko dala. Ikang kan? Kandar ba? Ikang kan, Ma'am Lerma. Yes, tatay. Iya pa surprise para hain mo. Yehey! Happy birthday! Happy birthday! Natras naman speaker ni tatay. Sarap light sa front! Maray, joke la tatay. Birthday surprise para hain mo. Kantahan natin ni tatay birthday song. Happy birthday! Yehey!
tatay mo na ko 50 pa lang. Yee! Magats na bagets. Ganito ka tatay habot niya. Kailo mo yan na special day. May na-traffic. Okay, sige, kantahan natin ni tatay. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Yay! Yay! Tatay, make a wish and you blow your candle. Babasahon na yung mga birthday message. Hindi ka man mga nagpa-surprise para hain mo. Happy birthday, tatay! Happiest birthday ka! Sorry, hatanan ko na sa'yo. Ngan pagkukulang hain mo, ngan hain ko. Always remember, I love you. Stay healthy and strong. From Tony. Tatay, happy birthday! Inaampo ko, natagan kayong Ginoo, impirming mamaupay na panlawas. From Annabelle. Yay! Happy birthday, tatay! Mami, ano ni mo birthday message kang tatay? Salamat, tagan yan. Maupay nga lawas. Okay, thank you. Ito, tingnan niya ito. Hindi ba ka nag-picture pa? Oh, hindi ba kayo makakalakad? Tatay, hindi mo message para ka nung Lerma. Nagpa-surprise sa mo. Ano siya mo? Buti pa. Tama ka siya, tama. Tatay. Makakarating. Okay. Tatay, ano mo na birthday wish para kayo mo. Tagal ka ba sinalawin pa ang pinabuhin? And stay young, oh. Miss, bagan mo lang ngayon. 50 pala yung tatay. Charot. Para yun guys, stress. Yan, ini tatay ng pa-surprise din ang para kayo mo. Sa amin lang kalitay kayo niya. Hindi sa narayo niya. Ibang hiningan niya. Pag-igugma para kayo mo. Yes. Hey, happy birthday, tatay. Salamat. Picture ka ng tatay. Anay, hayo mo. Sige, rin na sa ikot. Okay. Kasi nga, nay. Salamat po kami, especially kan ng Lerma. Ang pagtapon niya, ginatag niya haamon. Mga pictures and videos, tatay, hindi niya haamon sa birthday para kayo. Sabi niya na po kapag Tatay, happy birthday again! Ibig po kami.